bride ka ba? Gusto mo bang maging June bride? Ay, June na naman. Marami na namang maghihiwalay. Este, ikakasal pala. Alam mo ba ang dahilan kung bakit ang daming ikinakasal sa June? Isa na ako doon. Pero, nagkataon lang yun. June 8 pa, nagkataon din na 8 ang petsa. Ano? Para swerte? Infinity? Hindi ah. Kasi, Sabado yun noong 2013. Check mo pa. Siyempre, pag Sabado, mas maraming makakapunta. Weekend eh, walang pasok. Pero, sa totoo lang, gusto ko sana konti lang ang pumunta para mas tipid. Ano yun? Wala, dear. Joke lang, dear. Pero half meant. But seriously, masaya ang naging kasal namin ni Mrs. Memorable. Maraming dumalo. Pero ayaw ko nang ulitin. Maggastos? Balik tayo sa tanong, ano nga ba ang dahilan kung bakit ang daming gustong maging June bride? Bakit ang daming gustong magpakasal sa June? Pwede namang April o May para summer. Beach wedding. Ang ganda siguro ng mga pictures. Very relaxing. Sarap maligo after ng wedding. Diba? O di kaya December. Malamig. Bakasyon. At ito ang masaya. Mas maraming matatanggap na regalo. Bakit? Siyempre, everybody is in the spirit of giving. Christmas eh. Iniisip ko rin, pwede ding February. Diba? Mas angkop pa nga kasi love month. Ano sa tingin mo? Ayaw kong tignan. Ano sa palagay mo? Hindi ako mapalagay. Bumili ka ng kausap mo? Well, ayon sa BFF ko na si Google, nakuha daw ang pangalan ng buwan ng June kay Juno. Isang Roman goddess. Siya daw ang reyna ng mga bathala. Ang diyosa ng pag-aasawa, pagbubuntis at panganganak. Ang tao nga naman, sobrang mapamahiin. Eh, kung nagpapaniwala ka, eh, sino ba naman ang may gusto ng hindi makabuo ka agad? Or magkaanak? O mabaog? Ay, nako. Anyway, basta, swerte daw pag kinakasal sa June. Huwag kayong maniwala. Sabi nga ni Mrs., huwag kang maniwala sa swerte. Malas yun. Three months after ng kasal namin ni Mrs., nagninong at ninang agad kami sa kasal ng pamangkin kong si Mike sa Manila. Oh, September yun ah. Maayos naman sila hanggang ngayon. Apat na nga ang mga anak nila eh. Going strong, gaya namin ni Mrs. Bigla kong naalala kasi nung naglinis at nag-ayos ako ng files sa laptop ko last week in preparation sa paparating kong iPad 5. Ano yun? Wala, dear. Nandyan ka pa rin? Nagre-record ako eh. Sorry ha, nasaan na tayo? Kulit kasi. Yun, sa reception, sa kasal ni Mike. Kung may impromptu public speaking eh, may impromptu singing din pala. Akalain mo, sinabihan ba naman ako ng MC na kumanta daw ako maski isang kanta lang para sa bagong kasal? Mahilig naman ako sa music. Kaya lang, ang problema eh, walang hilig ang music sa akin. Sabi ko kanina, nag-ayos ako ng mga file sa laptop, diba? Nakita ko ang file. Ni-record pala ng isa pang pamangkin ko ang impromptu song number ko. Nakakahiya. Pero wala eh, nagkasubuan na. Gusto niyo bang makita?
amateur video lang eh. Hindi HD. 9 years ago na yun eh. Magalaw. Pero, okay naman ng audio. Wag na lang. Nakakaya. Pilitin niyo pa ako. Sige na nga. Madali lang naman akong kausap eh. Okay. Ladies and gentlemen, please welcome Wensie Cornejo. Wensie Cornejo. Wensie Cornejo. Hanggang. Dyan, dinaan ko na nga lang sa pagpapatawa eh. Anyway, memorable sa akin ng June. Kasi, 3 days from now, 9th wedding anniversary na namin ni Mrs. Akalain mo, nakatagal siya sa akin ng 9 years. Sa totoo lang, ito na yung pinakamatagal kong naging relasyon sa buong buhay ko. Ako rin nga, hindi makapaniwala. Swerte nga yata ang June Bride. Pero hindi, hindi yun ang dahilan. Gusto niyo bang malaman ang secret kung paano magtagal ng isang Jason? Relasyon. Rhyme kasi, Jason, relasyon. O, sa mga hindi updated dyan, hiwalay na po sina Jason Hernandez at Moira de la Torre after 3 years of being married. Gusto niyo pa bang magpakasal? Buti na lang hindi ako umiyak nung kasal namin ni Mrs. Balik tayo sa kwento. Nasaan na ulit tayo? I was asking, gusto niyo bang malaman ang secret kung paano magtagal ang isang relasyon? Simple.
Di ba pinapa-engrave ang mga pangalan ng mag-asawa sa kanilang wedding rings? Yung singsing ng groom, nakaukit ang pangalan ng bride. Tapos, yung singsing ng bride, nakaukit naman ang pangalan ng best man. Hindi, ng groom siyempre. Kine-check ko lang kung nakikinig ka pa o tulog ka na. Boring ba? Konti na lang kapatid. Kapit lang besh. Yung wedding rings namin ni Mrs. Iba. Unique. Sa dalawang wedding rings namin, pina-engrave namin ang tatlong pangalan. Lahat nagsisimula sa letter L. Una, ang pangalan ko, Leonard. Siyempre, ako ang leader sa bahay. Ano yun? Sagutin ko pa ba yun? Pangalawa, ang pangalan ni Mrs. Lourdes. At ang pangatlo, Lord. Isinama namin si Lord kasi a perfect relationship is always a love triangle. You heard it right. Ulitin ko. A perfect relationship is always a love triangle among the husband, the wife, and God. Naniniwala kami na as long nakasama namin si Lord, eh hindi kami maghihiwalay. Kasi si Lord ang mighty band ng aming pagsasama. Siya ang mag-guide sa aming pamilya, ang magbibigay saya sa oras ng kalungkutan o pagkabalisa. Si Lord ang magbe-bless sa aming marriage. Looking back, marami na rin kaming napagdaan ng pagsubok. Hindi maiiwasan, may mga tampuhan, disagreements, konting away, pero mas maraming masasayang memories. Hindi ko hawak ang bukas. Hindi ako magsasalita ng patapos. Pero I know malalagpasan namin ang anumang pagsubok as long as hindi kami makakalimot kay Lord. Mga kapatid, always put God at the center of your relationships. Dapat ang Diyos lang ang third party sa isang relasyon. Sa aking mahal na may bahay, ang butiing ina ng aming mga anak na sina Abby at Addy, happy 9th wedding anniversary, dear. Mahal kita. At kung itatanong mo kung hanggang saan at hanggang kailan, ang sagot ko, ano yun? Ay nako, June na naman, anmara. Anmara. June na naman, ang dami na namang maghihiwalay. Alam mo ba ang dahilan kung bakit ang daming ikakakinakasal? Kinakasal. Alam mo ba ang dahilan kung bakit ang daming kinakasal? Nakuha daw ang pangalan ng buwan ng June kay Juno. Isang Roman goddess. Siya daw ang reyna ng mga bakal. Sabi nga ni Mrs., huwag kang maniwala. Basta, swerte daw. Swerte. Sabi nga ni Mrs., huwag kang maniwala sa swerte. Sa kasal ng pamangkin. In preparation sa paparating na iPad 5. iPad. Yun. Iwalay na po sina Jason Hernandez at Moira de la Torre. Iwalay na po si Jason Hernandez at Moira de la Torre after 3 years of being married.